naging kontrobersyal ang libro ni Vice President Sara Duterte na nabanggit sa Senado na may titulong Isang Kaibigan. Yan ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa punto de vista, Professor. Magandang umaga diyan at maraming salamat. Uh, ang sinabi ni Vice President Sara Duterte, napakadali naman daw sumulat ng libro kahit sino pwede magsulat ng libro ayon sa kanyang sariling karanasan. Ngunit hindi ibig sabihin na dahil madaling magsulat ng libro ay lahat pwedeng sumulat at lalong-lalo na napagkakagastusan ng 10 milyong piso mula sa pera ang galing sa bursa ng mga mamamayan. Lalong-lalo -lalo na kapag ang librong ito ay kailangan basahin ng mga bata o ang design ay ipabasa sa mga bata para matuto silang bumasa Marami na tayong narinig at uh, napag-usapan na natin ang mga aklat o mga libro na inaaprubahan ng DepEd na may mga mali. Mali-mali ang nakalagay, hindi factual, hindi na fact check. So dapat maging sensitibo tayo sa usaping ito. Sapagat kapag may libro tayong pinapabasa sa mga bata at mali ang impormasyon na nakalagay dyan, ay hindi lamang natin sila. Tinuturoan nga natin sila magbasa, pero nililito naman natin sila. Isang halimbawa nito ay itong sinulat ni Vice President Duterte. At alam objective lang tayo dapat dito. Kilala nyo naman ako kapag mali, unahin ko, pag tama, pupurihin ko. At wala akong sinisino, kahit sino. Mayroong mga linya sa libro na, by the way, 16 pages ang lamang, illustrated, na medyo problematic. Katulad ng sabi niya, mabagbag ang damdamin alam naman natin, ako hindi ako masyadong expert sa wikang Filipino, pero dapat nagagamitin niya dito ay nabagabag ang damdamin. Makabagbag damdamin, tama yon Pero nababagabag ang damdamin. Yun yung tama. At may nagsasabi din na talagang marami pang ibang mali. In fact, ayon sa iba, parang yung konsepto kinopya lamang daw sa isang Ingles na libro, fable, tungkol sa mga owl, sa mga kuwago. Nabasa rin natin ang sinabi ng libro na babasahin ko. Sa lilim ng lunti ang mga dahon ng banahaw, nakatago ang isang hiwaga, na pirang pinapahiwatig na may punong banahaw. Alam nyo, ako po ay forester sa mga hindi nakakaalam. Yung aking undergraduate sa UPLB ABS Forestry. Ang pinag-aaralan namin mga puno. Parang bigla ko napaisip, meron ba kaming naaral noong kami ay nag-aaral pa na banahaw ang pangalan? Alam ko may anahaw at ang anahaw hindi puno. Yun ay fam. Sabi ko, meron bang banahaw na puno? Alam ko wala. Banahaw ay bundok. Tapos makakabasa ka ngayon ng mga tagapagtanggol ni, President, ni Vice President Duterte na meron daw. Meron daw mga nababasa mga street na banahaw, kuming. Meron pang isang nagpost na isang kilalang social media enabler na pro-Duterte na parang tayo pang pa ginagawang tanga dahil hindi doon natin nakita na meron daw uh, puno na ang pangalan ay Banaho Kuming. At ako ay tuloy na pa-research. Tama nga naman, meron nga namang kuming na species. Alam mo, ang isang scientific na yung puno, may genus, may species yas. Like, Mangifera indica sa mangga, Mangifera genus indica species. Pero, ang nangyayari dito, meron yung puno na binabanggit dito, akin okay, at babasahin natin baka ako okay, magkamali, na Dacricarpus kumingi. Kasi yun daw yung parang banahaw kuming. So pinakita pa yung scientific na yun, Dacricarpus Dakri, da, kuming daw. Dapat nga, kumingi Yun po ay hindi banahaw ang common name nun. Ang common name nun ay malakawayan. Bagamat tumutubo yan sa banahaw. So, nakapag-lecture na tuloy tayo tungkol sa botany. Pero ito, dahil nga dito, napapaisip tayo, tama ba yung impormasyon na yun? Dapat ni-research, dapat ni-review. So ang tanong dito, pini-review ba? Ni-review ba ng isang eksperto ang libro ni Vice President Duterte? Sapagat kami sa akademya, pag nagpa-publish kami ng libro, hindi lamang basta-basta sumulat kay yan. Kailang ipapabasa mo yan sa ibang tao. Tingitingnan mo, tama ba ang laman nito? Sa eksperto mo pinapabasa. So, gagastos tayo ng 10 milyon. Hihingi ng 10 milyon mula sa buwis ng bayan para gastusan ng isang libro na ipapabasa sa mga bata na maaring may mga maling laman. At yan naging punto de vista ni Professor Antonio Contreras.